So mga lods, napadaan ako ngayon dito sa may Rojas Boulevard. Ayan. Rojas Boulevard. Kung tawagin ay ito dito banda, baywalk. Baywalk to dito sir, baywalk. Tawagin baywalk. Mga lods, ito ang pinakamagandang yate na nakita ko dito sa Manila Bay. Kung tawagin ay baywalk. Namangha ko sa sobrang ganda ng yating ito mga lods. Kakaiba ang yating ito mga lods. Para siyang may pakpak. We love like there's no end in sight. Good vibes only when I'm with you. The wind whispers love so true. Blessed by the skies above. God blesses our love every day with His love. Sobrang ganda talaga ng yating ito mga lods. Thanks for watching mga lods.